Ito, sabihin mo ha. Guys, please subscribe. And hit the notification bell. That TECHMECH channel. Babu! Babu! Happy New Year! Okay, give me 5. Give me 5. Hanggang sa'yo ko lang pala eh. Harya! Hello guys, first day of the year, January 1st. Ito, nabili ng anak ko na i-unbox ko daw na parang nakita ko na ito eh. Parang bulak lang eh. So nakita ko ito, ayun oh. Dancing cactus. Mura lang. Ano ba yan? 300 no? Parang nakita ko ito kung di ako nagkakamali kay This Dad. Nakita ko yung nag-unbox yan. Parang ano lang eh. Makabulak ang laman na ito eh. Natin. Saka ano yung pipa. Safety yung ano yung pipa rin. Kung kapalang balot. Kaya lang. Pala naman may English eh. Mga yan, parehas nga. I'm back. Ano ito? Charge. Kuha na tayong charger, ha? Ito, guys, oh. New Year na. Budol na kagad. Persir na palpak. Ayan, oh. Adapter, ha? Tingnan natin, oh. Yun, lalim-lalim, oh. Nakabaon. Wala, oh. Gegewang-gewang, oh. Oh. Nakabaon na ito. Nakatodo na. Ayan. Tapos ito, wala nang lock, oh. Hanap mo pa ng tornilyo. Tapos 3 bata. Guys, tanggalin natin to para mabuksan. Pa-strap lang. Pinaligiran lang ng ilaw. Atat. Bullshit. So guys, eto, binuksan ko, repairin natin. Ayan, tinulak ko to yung USB niya. Ayan, nakita nyo nakalabas na. Problema, pag tinulak ko, lumulubog uli. So, i-glue natin. Tapos, tignan nyo yung mga configuration, yung mga pyesa niya.
Ayan, oh, nakalaylay lang lahat, oh. Parang linya ng kuryente sa labas natin, yung mga ano natin dyan. Tapos ito yung pinakamotor, tutusok mo lang. Bahala ka na. Pag konting ikot mo dito, pag naputol, patay ka na. Ang napakanipis ng mga ginagamit na wire dito. Alas ganda buhok. Sige, bili pa more tayo. Bili pa more! Oh, tulak na kaagad sa pandikit. Mighty van, magkano? 80. Talo ko na kaagad ng 80. Plus 80 pesos. Guys, please subscribe and hit the notification bell. Happy New Year!